Ano ba yan? Ah! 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 Ay, katay. Agkat katay. Ay, sus. Hindi pa tayo hindi pa tayo natapos na maglaba. Gising ka na. Ay. Yan, oh. Hindi ako tapos maglaba. Tapos yan pa lang yung nagagawa kong hugasan kasi kailangan ko ng ano tawag dito? Kailangan ko na ng ibang paglagyan ng gamit namin kasi may lumagdag nga. Kailangan ng space kasi may anak na tayo, may damit naman na siya, yung lalagyan namin ng damit puro damit na niya, kaya kailangan na namin ng lalagyan ng damit. Yung damit ko andun na nga lang sa ano tawag dito, nasa laundry basket na. Kasi hindi na magkasya, hindi pa ako tapos. Hoy, ming ming ming, wag mong apakan yan. Shh. Ming ming ming, meow meow. Ay, pasaway na pusa. Bahala ka dyan, mabasa ka. Pinapakialaman yung hinuhugasan ko rin. Oh, ano masasabi mo, nak? Gising ka na naman. Ay, sus. Maaga kasing nagising, mga 2:50 ganun, kasi 3 AM yung tinignan ko na yung cellphone yung time, pero gising na siya kanina pa nun, tas hindi na siya natulog lang siya nung kanina mga 7 o 7:30 ganun, natulog na siya. Then pinatulog ko nga, then nagising na naman mga around 8:40 nagising na kasi 8:55 niya na ngayon ano. Ano masasabi mo na? Ay tut, ang kuti-kuti, ang kuti-kuti, ang kuti-kuti, anak ko, ang kuti-kuti, ano mo dahil tanga ba dun? Ano mo dahil tanga ba dun? Nagdakol piman. Thank you po na ginagitad di ko baduda nga nagbasitan da kasi magamit ni Ambit. Thank you po. Pero laki naman na itong napili ko kagabi Thank you po, para may pambahay po ako. Sabi, ay sus. Wah. May mga binili din naman ako guys, pero kadalasan pinapasuot ko lang yung mga yan kapag may pupuntahan kami o di kaya anong tawag dito, pag lumalabas ganoon. Pero o di kaya pang umaga niya ganoon, para nakikita kasi ano namang silbi yung mga magaganda mong damit kung hindi mo pa ipagamit sa kanya, kasi madali lang naman silang lumaki, kaya kahit magaganda pinapasuot ko na sa kanya. Pero itong nung damit na to binigay lang sa kanya, may butas pa ngayon yan na yun, ayun, may butas pa nga pero ginagawa kong pangtulog niya ganon, o di kaya pag tag-ulan, kasi pag tag-ulan ang hirap mamagaan yung mga damit niya, ang hirap matuyog ay sus, bless you. Kaya yan comfy naman to guys. Mas comfy nga pa itong mga tukas sa yung mga nabili ko na iba, kasi
Akala ko maganda yung tela kasi online. Hindi pala, pag dumating, hindi pala kayo. Hindi ko na pinapasot yung mga hindi maganda. Na tela yung bakan. Pag sinuot mo, parang ang init-init ganun. Hindi ko na pinapasot sa kanya. Pero itong mga cotton na to, maganda. Kasi comfy siya. Tapos absorb na absorb pag ano yun? May nagkakansala doon. Nagre-reaper. Yun, tas pag nagkaroon siya ng pawis, na-absorb. Tatanggalin mo na lang, ma-detect mo naman pag pawis na maamoy mo. Tas matawag doon. Basta mapapansin mo siya pag pawis na. Ayan, mas maganda itong mga ito. Ayan. Tas 1C lang siya. Ganyan. 1C. Ganito din yung mga binili ko dati. Pero maliliit na yung karamihan. Tinago ko na. Pwede ko din yung pamigay. Pero wala pa naman akong pwedeng pamigyan. Tapos may kapatid pa naman akong dalawang babae. Malay natin mga anak yung dalawa na yun. Kasi ilang taon na din naman. Graduate na din yung mga yun. Kaya tinago ko na muna. Kulit-kulit. Wala pa tayong natatapos, anak. Dede ka? Wow! Ay, sus. Mia na, Mia na, Mia na, Mia na. Mia na, Mia na, Mia na, Mia na. Pakita, ginimpul na. Mia na, Mia na. Mia na, Mia na. Mia na, Mia na. Ay, sus. Mia na, Mia na. Ayaw pa magbungisnis ah. No. No, no, no. Dirty, dirty. Hanan, hanan. Dirty. Susu. Wah. Chikabu. Chikabu. No ah? No. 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 Katawa. No. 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 Ay, sus. No. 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 Ayan, nahugasan ko naman na yung apat. Ongoing pa yon kasi gising na tong bata na to. Tapos yung dalawa, hindi ko pa na hugasan. Dumi. Kasi nakatingga lang tong mga to walang gumagamit. Kaya yan, hinugasan ko para magamit. Sayang naman kasi matibay pa tong mga to matitibay tong mga Dorobox na to. Ayun old na siya pero matibay to. Ayan, hugasan ko pa lang tong dalawa.
Nakagbubuyan ni Lula nga ka. Lula Lloyda. Mami la. Mami la. Sige na. Shout out mo ni mama. Mami la. Mami Lula. Sige na. Ay, sus. Ayan. Oy, miss mo Lula. Ayan. Ay, Susan. Ayan. Iba tataga. Apan tanto. Miss mo ti Lula. Miss mo. Ay, sus. Mama. Magigigilan ka na. Ay, didikan. Anyang ron. Garita kwa agurnong ti mama ti kwa paggatang mo ti paggatang tati kwa stroller mo nya. Ta pag na ka. Kahit nan kami guys ti kwa nya kon pag na kasi kaya nan tigta do. Kaya nan tigsti nagkasanin. Good sign na para mag practice. Ayan o. Pakita man niya rin pa mo sa fight. Ay, makadidil na tayo. Ay, gutom na ang baby. Bye. Gutom na siya eh.